We are committed to responding to prayers and counseling for those who need it, and that you touch our hearts and spirits that we may understand by the power of the Holy Ghost your message for us tonight, and that you will reach out to every longing soul that we may come to the knowledge of the truth. This, this we ask in the name of our Lord Jesus Christ, Amen. And now, brothers and sisters, let me turn you over to our speakers and our hosts, Brother Eric. Okay. Okay. Praise the Lord. Uh, uh I'm so glad na available ka, Trixie, despite sa alam ko mga kabataan, marami po kayong mga schedule, marami po kayong mga lakad. So as I have told you, Trixie, give time ano, yung bata, yung kahit na may mga ginagawa kayo, nag-aaral kayo, I would I would admonish you, you na sit aside kayo ng panahon para sa Panginoon dahil ang lahat ng pangangailangan natin ay nagagaling po sa Panginoon. Biyaya po ng Diyos yan. So, kung kayo mga bata, nag-aaral kayo, kailangan nyo ng karunungan, kailangan nyo ng gabay, kailangan nyo ng mga financial needs, financial provisions, sa Panginoon po kayo lumapit. Uh, dahil nasa Panginoon po ang lahat ng pangangailangan natin. Okay, so to begin, we give glory to God. We come to the Lord in prayer. To begin, <clears throat> we would come to the Lord first at hingin natin ang patnubay at gabay ng Panginoon dahil ang sabi niya, hiwala sa akin, eh wala po kayo magagawa. Kaya, our Heavenly Father, we come unto you in the name of our Lord and Savior, Jesus Christ. We acknowledge your Lordship, Panginoon, sa mga sandaling ito. We acknowledge na ang lahat ng bagay ay nasa iyong mga kamay, sa iyong pagkapala, sa iyong provision of Lord God. We acknowledge that apart from you, we can do nothing. We acknowledge your Lordship. Ikaw ang Panginoon na nag-utos ng iyong mga alagad, ng iyong mga tagasunod, na humayo kayo sa buong kinapal itipangaral niyo ang mabuting balita dahil marami po ang nangangailangan ng kaligtasan. Lord God, we commit to you this ministry of this ministry, this online evangelism si Panginoon. Siya mapagpalang kami, pangunahan at gabayan mo kami, Panginoon. We pray and I invoke the blood covering of the Lord Jesus Christ to cover us upang ang iyong pamamahayag na iyong masalita ay malayang may, rat, may parating sa mga nangangailangan, Lord God, to the world na kung saan ang Kaluluwa, there are longing souls that are hungry for the Word of God, that are hungry for truth. Kaya Panginoon, gabayan at gamitin mo lamang ang iyong mga likod o Diyos na mamamahayag na iyong mga salita. Let your anointing flow. Let your power flow, Lord God. Yes, and Lord. confirm your word by your signs and wonders na pinapangako, Panginoon. You are the one who promised it. Yes, We Lord. are just workers. Amin lang po sinusunod ang iyong kaluban ng salita. Okay, ang pangako mo, Panginoon, you will be with us into the ends of the world and yes, Lord. I believe that you are indeed with us, Lord God, sa lahat ng mga ginagawa namin. Kayo, oh Lord God, we are careful to give all the glory yes, to you Lord. alone, Lord God. We will, we will put ourselves back and we will let your, your presence be in the middle, Lord God, in the center. Upang ang lahat ng paporie, all the glory goes to you alone, Lord God, who deserves yes, of the praise. In the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. This is a live stream. Okay, so ang ang format po ng gawain na ito, this is a two hour ano, ipakita ko lang muna, i, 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 i screen ko lang, i share screen ko lang ano ang ang format ng gagawin natin dito dahil kung ano yung breakdown ng two hours, although hindi po strictly na susundin natin yung breakdown na yon pastor ano, dahil depende mo kung ano yung flow, kung ano yung nagigita mong kailangan na i- ibigay feel free to we have we are the, we have the freedom to uh, to teach to preach and to uh, present ano yung lead ng Panginoon na paggamit sa atin sa kanyang mga salita no? okay so akin lang pong ipakita yung format na pwedeng uh, gagawin dito sa sa dito sa word today right so we we are a non no ang ang word today ay wala po tayong wala po hindi po nagbibit-bit ng pangalan ng grupo this is an open evangelism kasi dito kasi sa online wala pa namang mga regulatory framework o kaya mga regulatory na mga laws na uh, license ka or kasi online is open eh. katulad nung na pandemic di ba lahat ay nasa online so dito we are not carrying any name bagamat si pastor mayroon siyang Uh, he is a licensed pastor, no? but dito, we we present and preach the gospel of the Lord Jesus Christ na hindi po tayo nagbibit-bit ng pangalan ng denomination. But the point is, kung, if ever, kung mayroong mga taong tatanggap at lalapit sa Panginoon, kung saan man sila dako, ang ating trabaho dito ay i-refer natin sila kung ano yung mga churches na kung saan, comfortable sila, malapit sila. Kasi, Lalo na kung may lugar na malalayo ang churches, eh kung magbabiyahe pa na malayo, samantalang kung mayroon namang church doon na malapit na, na ma-accommodate siya, na mayroong kapariho na yung biblical na aral. No? Kasi ang word today is about preaching and teaching kung ano talaga yung true gospel, kung ano po yung nasa Bible. Ang atin pong basihan dito ay salita ng Panginoon. The word of God, hindi po okay. nakabasi po sa kung ano bang mga ibang mga materials. Our, our, our basis in coming on in this pre-open evangelism, online evangelism is based primarily, mainly on the Word of God, ang salita ng Diyos at proclaiming the name of the Lord Jesus Christ, the Lord, na siya po ang tagapaglitas. Okay, so ito po yung foundation. Ito yung it, non-sectoral, non-denominational and open our live stream virtual evangelism forum conducted every Sunday from 6 p.m. to 8 p.m. Two hours po ito. Ang breakdown niya, ito po yon. So the first 30 minutes we will we will uh, engage on lessons kung ano yung prepare mo as much as possible yung may click lang ano but kung if you feel na that ko kay pastor John ano if you feel na mayroong kang mensahe na gustong i-deliver that will take an hour or more than an hour okay lang yon but the format para may tayong meron tayong uh, guiding line kung ano yung susundan nating mga uh, system set up dito sa minister dito sa award today. So the first 30 minutes ay gugugol go natin sa pag-aaral and then the next 30 minutes we will entertain question and answers but not debates ano. Question, kasi mayroon kasi mga tanong na mga uh, mga yung question of the heart. May I, I I used to experience na mayroon mga tanong talaga na on the spot na bago na very very you know, yung uh, try, triggering ng espiritu. 'Yun ang mga gandang tanong na sasagutin. Hindi siya kopya galing kung saan sana natin. press kung tanong talaga, it sa question of that. 'Yun ang mga gandang tanungin. Sasagutin pala. Okay, so the yung 'yun ang second 30 minutes. And then after noon, the half talaga ng oras na igugugol natin dito sa Word Today is about prayer and counseling dahil marami po talagang nangangailangan. Marami na nga kailangan ng prayer, mga kailangan, marami nang kailangan ng counseling. Yung yung payo, di, di need. I know, alam mo, I have been observing kahit saan ka magpunta, no? This itong ginagawa natin, this is like public evangelism, ano? Para kang umaakyat sa bus, 'di ba? May mga bus minisi, mayroong mga nag naglalag naggumagawa ng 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 gawain sa mga kanto-kanto, 'di ba? Yung mga tinatag na street evangelism. Eh di parang ganito ito eh. You, you, you go out into the public and then you begin to speak and preach the word of God. Ang kaibahan lang, when you go into those kind of uh, scenario, yung pamamahayag ng salita ng Diyos sa mga bus evangelism o street evangelism, <coughs> ang naabot mong audience ay limitado. Okay? And then, mayroong physical eh. Nakikita mo yung mga street evangelism, mayroong talagang, mayroong mga tao doon na talagang ayaw na to the point na nagiging physical kasi kinukumpron talaga yung mga nangangarap, pinapatigil, may mga taong galit, pinabato pa nga. But kaibahan dito sa live stream, sa online, when you go, when you go, when you go online, when you go on the air, live stream, you, your, your voice is spread worldwide. Napakalagi ng, napakalagi ng reach niya, naabot niya. And then, at the same time, ikaw, sir, <laughs> hindi ka po, walang physical kasi. But the point is, ang importante kasi dito, ang salita ng Diyos, ang mensahe ay mapaparating mo kasi ang ang nag ang nagliligtas ang salita eh. Ang nag ang nag ang, power kasi nasa salita ng Diyos eh. Kaya nakikita kong napakagandang opportunity ito na kahit malayo ka kami, hindi dito kami limited ang magagawa namin. But there is an, an instrument na katulad dito that we can utilize para magiging part tayo kumain ng Panginoon. Hallelujah. This, it's, is a, very kailangan sa mga ng opportunity. That is the reason ang mga ministers din you kailangan time na i-expand mo yung ministry mo kasi alam uh, mo there are a lot of churches you na know, talagang ginagamit na nila ang ganitong means kasi I believe this will fulfill the pangako ng Panginoon ng sabi niya di ba go you into the world how do you go into the world ng mano-mano ng lakad-lakad hindi mo magagawa niyan now okay. with the advent with the coming of this this technology yung online yung internet This is the time, this is the fulfill. Dito mo mapupulfill ang salita ng Panginoon na marating talaga ang marating talaga ang buong kinapal sa buong mundo kasi magkikita mo ang technology na ito, ang internet. Imagine ang internet na sa palad ng iyong kamay, you just hold yung mobile mo. Nagkikita mo yung mga gawain through the mobile. Palad mo lang, just a, just a palm of the hand. Naririnig mo yung This is so powerful. So we have to use it. Gamitin mo natin ito. No? So this is a format And I believe there are people. Ito sa simula lang ito. There will be people kasi ang Panginoon kasi naglalapit eh. The Lord Amen. added to the church. Yung trabaho mo lang mga ngaral. You go out to the world and preach. Open your heart and then preach. Amen. Open the word of God. That's ang why. Panginoon na maglalapit ng mga kaluluwa. Hallelujah. Dahil ang power wala naman sa atin. Ang power ay nasa Espiritu, nasa Holy Ghost. And we believe that we have the Spirit of the Lord. Dahil ang tao na tumanggap sa Panginoon, you are you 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 obey the the word of God. No? Ang sabi niya, go here the world and preach the gospel to every creature. He that believe and is baptized, you shall be saved. Maliligtas talaga and you will be positioned. You will, posi you will be positioned to receive the gift of the Holy Ghost. Napakalaging siya. The gift of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost. Ang pagliligtas, ang kapangyarihan, ang kapangyarihan ng pamamahay salita ng Diyos ay managitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Hindi sa ganang atin. Alright. Gusto kong ishare ano, as we as we open this word today online evangelism virtual evangelism program ito po yung na binigay ng Panginoon sa puso ko na ipapahayag this message ang pinaka subject po niya ang title niya is about Jesus Christ the preacher Jesus Christ is the first preacher siya po talaga yung kinahiran una ng espiritu ng Panginoon na nagmamahayag ng paghahari ng Diyos yung Messiah dito. Kita mo sa makikita natin yan sa Isaiah chapter 62 verse 1 at saka sa Luke chapter 4 verse 18. Okay? Uh, so bag ano uh, ang maybe sa sunod na mga gawain natin ma maaring tatawag ako ng kung sinong available diyan ano na mag, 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 magbasa ng scripture. Eh. Pero sa ngayon, I have to do it myself. So, medyo, makapansin nyo siguro, medyo putol-putol dahil pupunta ako sa application, sa Bible, sa video, sa ano, sa scripture, babasa, and then babalik dito. So, ano, hayaan nyo lang muna then nagsisimula tayo dito. Makakapa rin natin itong ang mga system at saka mga ang flow dito. Okay. Jesus Christ the preacher. He, he, is, he is the preacher. Siya ay, siya ay pinahiran ng Panginoon upang mamamahayag ng salita na Diyos. Naalala nyo nung uh, si Jesus Christ ay galing po sa ilang, ano? Tapos pumunta siya sa sinagog. Tapos, kasi ugali nila yun. Ang ganda na sinaryo yun. Eh. Pagpasok niya sa sinagog, kasi nag-edad na siya ng 30 na yun. Doon siya nagsimula yung kanong, ano, minister niya. yun. Eh. At the age of 30, pupunta sila sa katlagayan na magiging rabbi. Eh, yung tinatawag na teacher. Eh. So, ito, ito ngayon si Jesus Christ. At the age of 30, galing po siya kay John the Baptist. Kabab baptize lang yun. Ang ganda ng sinari, ang ganda ng ano yan. No? Dinirekta ko lang muna ngayon. Kasi babalikan pa rin natin yan in the coming sa mga oh, mari, in, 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 may, maybe here or in the other topics. Pero gusto ko lang pong ipapakita highlight at, at this very moment. Jesus Christ coming into the synagogue. Pag upo niya, binigyan siya ng scripture ng mga yung sa temple temple servants ano kasi nagbabasa talaga ng scripture yan eh pagbigay sa kanya ng scripture pagbukas ng bukas na yung ano yung scripture na binasa na ng Panginoon. Yung yung pinabasa ng Panginoon ay yung pong nakalagay po sa Isaiah chapter 62 verse 1. Na and, and the new covenant sa, ating panahon ngayon, ang katumbas po niyan ay nasa Luke chapter 4 verse 18. And I think I have to read that, no? Napakaganda kasi. Kasi pagbukas na pagbukas ng pagbigay ng pagbigay sa Panginoon nung scripture na yan, ang labungad na nakita na sa harapan ng Panginoon, binasa ng Panginoon, sabi ng Panginoon, the Spirit of the Lord is now upon me. I, I think I can memorize that. Pero maaaring mayroong konti. But somehow, nakukuha ko yung, ano, yung context ng scripture na yun. Eh. Ang sabi doon ng kasulatan, the Spirit of the Lord is now upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor. You know, uh, he has anointed me to preach the gospel to the poor. So, ibig sabihin, to preach, He is a preacher. Tinawag siya, na mangaral, no? magpapahayag. He has anointed me to preach the gospel to the poor, to, to, ano to, mga i-prepare mo, kabisado ka na yun, the Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me, napakaganda na yung scripture, the Spirit of the Lord is now upon me because He has anointed me to preach the gospel to the poor, He has sent me to heal the broken, napakaganda, glory to God, kita mo yun, ano, He has sent me. Unang-una, he has enabled me to preach the gospel to the poor. Yung mga mahirap, kasi yun ang number one talaga problema ng mundo, yung mga kahirapan niya. Eh. He has sent me to heal the broken-hearted. Yung mga broken-hearted, yung mga puso na basag, yung problema ng buhay ng tao. He has sent me to preach deliverance, de, pagpapalaya doon sa mga labihag, yung mga yung may mga bihag ng karamdaman, bihag ng mga is, demonyong espiritu, please deliverance to the captive. opening of the eyes of the blind, ano yung bulag na mga hindi lang physical na kabulagan kundi spiritual na kabulagan. Yun ang trabaho ng Panginoon. And then the the the, okay. the setting of liberty them that are bruised yung nang nang busugatan yung, yung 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 may samad, sabi pa ng bisan mga maraming ano yung maraming damage ng tao ito ang ginagawa, ito yung purpose ng pagdating ng Panginoon. Hallelujah. Oh, Upang ang tao ay ahunin, bigyan ng kalayaan. That is the that is the content ng scripture niyan. The spirit of the Lord is now upon me. Kaya nga kita mo kapatid no, papakinggan mo. The spirit of the Lord is now upon me. May may doctrinal meaning yun eh. The spirit of the Lord is now upon me. So ibig sabihin, hindi ka basta-basta. Kung -basta so, kinakalta, kinakamag na no? din. Bibenta <laughs> daw. <laughs> Nagkagulat na akala ko may nangangaral din sa kanila. <laughs> oh, glory to God. Sige lang. okay. Paki paki mute lang. Ah, paki mute ka paki mute lang. Okay. 'Yun po ang 'yun po ang content ng scripture, no? Pagkabasa ng pagkabasa ng pagkabasa ng Panginoon ay eh, no. Makikita mo sa scripture kung basahin mo, binalik ng Panginoon ang scripture doon sa nag yung sa how do you call that yung tao doon, yung bantay doon sa kasulatan na yun, sa, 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 sinagog, pagkabigay ng pagkabigay ng Panginoon doon sa tao na yun, umupo ang Panginoon, and then ang sabi niya, today, napakaganda, no? napakaganda ng sinario tingnan mo, imagine mo, lumingon ang Panginoon sa mga tao dahil nakatingin sa kanya, dahil pagkatapos na mabasa niyo yung scripture na yun, ang sabi niya, today, sa araw na ito, today, this scripture is fulfilled in your beauty eyes. Ibig sabihin pala, yung sinabi ni Isaiah <laughs> chapter 62 verse, chapter 62 700 years 700 years before tapos nung binasa ng Panginoon at that moment ang sabi ng Panginoon today this scripture is fulfilled in your very eyes yung kasulatan na isinulat 700 years ago sa araw na ito naganap ang kahulugan na yun ibig sabihin doon na yung sinabi ni Isaiah 700 years ago, naganap nung time na yun, yung moment na binasa ng Panginoon ang scripture na yun. Look yung chip, chip, Isaiah chapter 62 verse 1. Napaka-atindi ano? And then, pagkatapos sa pagkatapos ng Panginoon mabasa yung scripture na yan, ang tao nakatingin sa kanya, namangha, nagulat na, naano ano sila na kasi na sa Panginoon ay panday lang, ang mga karpentero lang. Pero isipin mong ikiklim niya niya na yung kasulatan na yun ay siya yung fulfillment. He is the fulfillment. Indeed, the Lord is the fulfillment. You know, that is it was 2,000 years ago and then hanggang sa panahon natin yun, nagpapatuloy. He is the fulfillment. He, he continues to save people at magpatuloy ng mag, magliligtas ng mga tao because Jesus Christ is the anointed preacher ng Panginoon, ng kaharian ng Diyos. So, pagkatapos yun, nap siya na, na na nadala siya sa siya lang di ba yun ang kanyang ang, ang, ang brief na brief na uh, illustration ko about Jesus Christ as a preacher ganyan po napakaganda po ng pagkatawag sa kanya no he, is hindi siya hindi siya basta-basta tao. So, now, titingnan natin yung kanyang origin, ano? yung ministry profile niya. Who, who is this Jesus Christ? And uh, how, how did, where did he come from? Saan siya galing? So, titingnan natin. Mayroon lang tatlong item na ito. Dahil, I, I am supposed to finish this in, session, try, try, try mo kung bilangan. Ano? I am supposed to finish this in 30 minutes. Kasi after 30 minutes, mag-Q&A tayo. And then, yung, yung last part nga, yung, yung um, prayer and counseling natin. But now, for the meantime, I want to focus on this, on this preacher. Jesus Christ. He's the preacher. Ang, mga ngaral galing na pinadala galing sa langit. Ano? So, let us look at this region. Who is this person? Oh. His region, his mission. Itong tatlong item na to. His region, his mission, and his lordship. Yun, atin pong konting ibig kasi niya. No? Banggitin natin. Although, napakalagi pa ito. But we'll try to finish it in a few minutes. Okay. His origin. Who is this? Who, how where did, where did he come from? Saan galing itong Panginoon na ito? Jesus Christ, how did he come? Saan siya galing? okay, so we have words. we have scriptures. no, yeah. oh, glory to god. where did it come from? we have scripture no? in the beginning was the word and the word was with god and the word was with god. so there was a word. The, the, the word was there already. and this word, kasama ng Dios, atong salita very no? the same was in the beginning with god. this word was in the beginning with god. now, Now this word, he was in the world. Kita mo, itong salita bala na ito, si, nasa, nasa, nasa mundo, at ang mundo ay ginawa niya. Did you see, na, are you hearing this word? Ang mundo nito ay ginawa niya. And the world, hindi siya kilala. Siya may gawa ng mundo, hindi siya kilala. Sino yon? Yung word, in the beginning, yung salita na yon. At pumunta siya dito sa kanyang sarili. At ang kanyang sarili, hindi siya kilala. Nakikita, this is the origin. Ito yung original picture. Dumating siya sa mundong ito, na No, ito ito ngayon. Ang ang salita ay nagiging tao. Oh? At tumira sa atin at kilala natin kung sino ito. Ano? Ano mo muna, muna yung kare-kare? May kapraso Christos pa. Na pa pwede pili lang ulang bukas yan. Ligay mo sa plastic. Yeah. Sige <laughs> mo ay ano kay uh, okay mira okay the North origin West. of the scripture this scripture preacher, this preacher, ay hindi po siya basta-basta hindi siya hindi siya po basta tao he, he was in the beginning eh the origin of the scripture he Bakit began natin from natin? the beginning he was with the beginning we andami tayo totoong ha muna tika muna teka muna op op so ito yung ano ito yung initial talaga ng mag ng online kasi hindi ko gusto. eh. Teka muna. <laughs> dali, dali. Pwede uh, uh. Where is that? Baby, Kanyang, no? Pwede nyo muna kasi mahirapan ako. Kasi May narinig kayo ba, Pastor John? May narinig kayo dyan? Mayroon dito di, ano, di yata. You know? Ha? Wait, wait. Andali, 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 andali. Uh, ano? Nadidisaka ako dito. Ang daming lumalabas na sound. Wait, wait, wait. Ayun nga. Mayroon nga ano. Mayroon nga mayroon nga dito sa akin. Oh my God, Lord. Okay, sige lang. <laughs> okay. okay. Uh, ano ba? Kapatid, anong nasa screen? Anong nasa screen? Jesus Christ, the preacher. Okay, so this preacher ang ang preacher na ito, itong mga karal na ito, ang origin niya, hindi po siya basta-basta katulad natin. Nagsimula siya sa itaas eh. Si kasama siya doon sa kasama niya doon sa he, this this flesh, itong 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 preacher na tao ngayon, nagiging tao, galing po siya salita po siya eh. Bago siya nagiging tao, he was the word, the word. And and this word sa so John 1:1 was in the beginning. He was he was with the we, he was with God. The word was with God and the word was God. So hindi na ayoko ng mag ayo kong i diyan, no? I'm just telling you na itong mga ngaral, itong preacher na pinag-usapan, Jesus Christ, nagsimula po 'yan kasama ang Panginoong Diyos. Okay? He he was he, he, ang sabi ng salita ng Diyos, he, siya ang yung word na 'yan, yun ang naglikha ng mundo. He, he, the world was made by him and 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 the world knew him not, hindi siya nagkikilala. Although everything that was made in this world was made by him. Siya, so, yeah, ito po yung preacher na ito na nakikita natin na nagiging laman na ipinanganak sa babae, ano? Born to a virgin Mary, virgin Mary, yung babae yung nanay niya. Tao, tao talaga siya. Hindi hindi mo naman natin, hindi mo pwedeng tanggihan. He, he is he is human being, he is flesh. Yun ang mystery dyan. ano? No? Itong alam mo, the power the power of preaching is ganito. You don't have to debate. Hindi mo kailangan papatunayan kung sino ang Panginoon. No, you just put the word of God. You just give the word of God. He is he is the word of God. He was with God and he was God. And he he created the world. The world was with the name. The world was made by him, although the world knew him not. Just put the word. Just release the word at ang Espiritu ng Panginoon ang bahalang kikilos. Doon sa mga tao, bubuksan ng unawa. Ang trabaho ng bubuksan ng unawa. Sa Panginoon niya, sa Espiritu, sa Holy Ghost. Ang trabaho ng mga aral, mga aral ka. hindi, you, you, you do not, you, you, you don't, do, we don't have, the preacher doesn't have the power to open the eyes of the mind of people. Ikaw mga aral, wala ka pong kapangyarihan na buksan ang unawa ng tao sa katotohanan. That is the reason na ang platform dito sa world today, I will not entertain debate. Dahil kung wala po talaga ang revelation, there is no amount of debate na kailangan para mabuksan ng unawa mo. But when you have the revelation, kapahayagan sa Espiritu, hindi mo kailangan ng debate. Mau-open ang mind mo, mau-open ang unawa mo, maintindihan mo ang katotohanan. Alam mo kung anong gagawin. That is the work of the Spirit of the Lord. Amen. Yun ang sabaw ng preacher. Hindi, I, I, I really don't, I, I'm sorry, ano, but I, I hate debate. I don't want to go to debate dahil hindi, wala po talagang mananalo sa di, debate. Nakikinig pa kayo ng mga debate? Although, there are people na give sa debate. Wala akong problema dyan eh. Dahil may mga, there is a need for contention eh. Kailangan mo talagang dipinsan. Debate for the sake of debate para nagpaligsahan, nagpapagalingan eh. We, wala po talagang mananalo dyan. Makapuntos yung isa, babawi na naman yung isa. Baka punto sa muna ng isa, babawi na muna ng isa. But the thing is, ang sabi ng salita ng Diyos, aral kayo ng aral, debate kayo ng debate, pero hindi niyo pa rin nalalaman ng katotohanan. So, anong point to? Walang, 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 anong pakinabang kung maingay, puro debate, pero hindi mo nalalaman ng katotohanan. sabi ng salita ng Diyos, ever learning, but never coming to the knowledge of the truth. Aral, lang, aral dibati ng aral, debate ng debate, pero hindi pa rin naintindihan ng katotohanan. Ano ang silbi? The important thing is, you we need to come to the Lord at lumapit sa Panginoon dahil siya po ang nagbabahayag. He, he, is the teacher, di ba? Jesus Christ, the preacher, He is also the teacher. Siya po yeah. yung nagbabahayag. Siapa yeah. Siya po yung, siya po yung, siya, uh, you know, Jesus Christ, the preacher, siya po yung spirito na nababalo sa katawan. Eh. Yun ang mystery dyan. Eh. He is human, tao siya, totoong tao. Hindi natin pwede dyan. He is, he, is, he, he is human, flesh, katulad natin but behind that, maliban doon, lalim, lagpas doon sa katauhan na yun, there is truth. Mayroon pong origin nga yan eh. Mayroon siyang origin. Hindi siya basta-basta basta-basta tao. Mayroon po siyang pinagmulan. Okay. This preacher, mayroon pong origin. Hindi po siya pangkaraniwan at siya po ay nahayag po sa laman at nakikilala na ang pangalan niya ay ang Panginoon. ay ang, ang pangalan niya ay si Jesus Christ. Jesus Christ. The word Jesus and Christ ay dalawang Jesus kasi is toward po 'yon. Jesus is the name, Christ is title yun. Jesus means Yehovah, ya ye, -ye, -ye Yeshua yun eh. Ang region ng Biblia 'yon, ye, -ye, -ye Yeshua. meaning mo yun, Jehova, that's become my salvation. Christ is a spirit po 'yon. Christ means ay spirit po 'yon. Ang kaya nga ang tawag talaga niyan Jesus the Christ kasi ang Jesus marami pong mag marami pong pangalan ng Jesus eh. Di ba? Pero pag sabihin mong Jesus Christ, isa lang po. There is only one Jesus Christ. Kahit maraming mag-claim na sila Jesus Christ, no. There is only one Jesus Christ. Yung pinanganak sa Bethlehem, sa Jerusalem, sa Israel. Yung pinanganak sa Sabsaban, Born of the Virgin Mary. Isa lang po yung Jesus Christ. Siya po yung preacher. Siya po yung preacher na pinadala galing po sa langit. Siya po yung preacher na nagiging laman. Okay? So, yon ang original. Now, titan natin yung, anong mission niya? What is his mission? trabaho? Oh, Why? As a preacher, ano ang kanyang trabaho? Okay, yan. Balikan ko na yung kanina. Ito yung, ang ang kanyang trabaho ay very clear, definitive. Eh. Mayroong specific na purpose at saka direction ng kanyang pagdating sa lupa, ng kanyang pangangaral. Eh. Ano ang kanyang mission? <clears throat> ang mission niya ay yon to preach to teach and ipapahayag ang salita ng Diyos i magpapagaling kaya nga ang kaya ang ginawa niya pagdating niya he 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 he, cast out demons he, he healed the sick lahat ng mga lumalapit sa kanya lahat pakinggan mo natin lahat ng lumalapit sa Panginoon ay tumanggap ng kagalingan lahat ng lumalapit sa Panginoon may pananampalataya tumanggap ng kagalingan you will read in the scripture na ang lahat ng lumalapit sa preacher na ito, ito, mga galingan. we have to listen to Amen. You mga Amen. Praise you, God. You, you, when, when you hear this, alam niyo ba, this this kind of message kasi yung online ito, there will be people na magkikinig, kahit na delayed na, kahit na one week after, two weeks after, one month after, you will continue to hear this kind of message. This will touch your heart. Amen. Praise Come to the Lord, kung kayo ay broken hearted, kung kayo may mga karamdaman, kung kayo may mga terminal na makaramdaman, terminal na sakit, you come to the Lord. You come to this preacher, and this Amen. preacher will heal you. Pagagalingin ka ng preacher na ito because he is an anointed. He is the anointed of God galing po sa langit po. Siya po Amen. ang preacher. Siya po ang ating preacher. Siya po ang ating model preacher. Tayo, kami, lahat mga pastor, ang atin pong model preacher ay ito, ang Panginoong Heso Kristo. He is our, hmm. he, he is our, how do you call it? Yun ang ating master. Siya yung teacher natin. Tayo ay, tayo ay mga, mga ngaral na natuto lang under the feet of this preacher. Jesus Christ, the, the true preacher, the main preacher, the real preacher, the head preacher in Jesus' name. Hallelujah. Ito yung kanyang mission. No? He has anointed me to preach the gospel to the poor. Kina heal the brokenhearted. To preach deliverance to the captives. Palang Recovering the sight of the blind. Yung mga bulag dito, eyes will be Palalayain yung mga na, nasusubatan. And then sa John 6, 8, ang sabi niya, I came down from heaven. Kina mo, oh, this preacher saan galing? Hindi, si, hindi, siya galing sa hindi siya galing kay Maria kay ano uh, Joseph eh. I came down from heaven not to do my own will. Hindi ako napalit yung para gawin ang kalooban ko, di ba? But the will of my father that sent me. But the will of him that sent me. Yun ang kanyang misyon. Ang mayroon siyang trabaho ang ginagawa dito sa lupa. At ang pinanggalingan niya, ang origin niya ay eh, hindi sa lupa, galing po siya sa langit. Mayroon siyang purpose, mayroon siyang mission na malinaw. And then sa Mark 10.45, ang sabi niya, The Son of Man came not to be ministered. Tinan mo, pumunta sa dito ang kanyang mission ay hindi para para paglingkuran. My goodness. Grabing ano yun? Grabing uh, grabing katangian niya, no? Hindi siya pumunta dito para paglingkuran, but to minister kundi maglingkod and to give his life a ransom for me. Glory to God. Ito po yung Jesus na he, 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 gave his, hallelujah, I think I, I'm done in this in the mission niya. He, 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 he came to serve, he came to heal, he came to cast out demons, He came Amen. to deliver. He came to he came to Praise comfort God. people. Maglingkod. Hindi para paglingkodan. He is Lord. Sabi niya, sabi niya, ako ang Panginoon pero nakita niyo, hindi naman ako nag hindi naman ako pinaglilingkod niyo. Ako ang naglilingkod sa inyo. Ganun po ang mission profile ng Panginoon. Ganun kalino ang Amen. kanya. Kawain. He, he, came to minister and to give his life. He gave his Amen. life. This preacher gave his life. Hallelujah. And that life is the life that gives us life. Ang buhay na yun ang nagbibigay ng buhay sa atin. Yun po ang kanyang mission. Mission to give life to, to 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 to, save people. Ang, ang kanyang buhay ay nagiging pampalit, pambayad, pang pang rescue sa buhay dahil dahil lang sa ng sabi ng salita ng Diyos, ang lahat na nagkasala, ang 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 lahat na nagkasala ay papunta sa kamatayan. For the wages of the sin is death. But the giver of God is eternal life. Sabi so, sabi dahil lang lahat nagkasala, lahat patay. But this preacher came to give his life para tayo ay iligtas. Yun po ang trabaho ng preacher nito. He came to to minister and to serve and to give his life around some Romani. Kahit sino, kayo mga nakikinig, when you come to the Lord at ibigay mo ang buhay mo sa Panginoon, isuko mo ang buhay mo sa Panginoon, babayaran ka eh. Babayaran yung sala mo, magmamana yes. ka ng buhay right. na walang hanggan. That is the rule, that is the mission of this preacher. Now, well, who, ano ang, ano, ano, ano ang, bakit siya natawag? Na, ano, why he is Lord? Bakit siya nagiging Lord? Why, why he is After nang binigay niyang gabi, napakos siya, namatay, di ba? He, he died. Jesus Christ died. Did you hear that? Jesus Christ died. Pinako. Grabe yung latigo na inabot niya. You have to remember, mga kapatid, ang latigo na yan, yung latay sa kanyang katawan, yung sugat niya, yun pala ang nagbibigay ng ating kagalingan. That, that Amen. gives us yes, healing. Hallelujah. Yung kanyang lap, lapdos, yung, yung stripes sabi ng Bible by his stripes we are healed now why did why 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 why, why he is lord ano ang lordship na you see if you're going to look in the scripture no doon sa Philippians 2:9 ang sabi nga kung babasahin mo yung sa upper part na he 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 was he was in the form of man amen Let's i think i have to go to kailangan kong okay uh, i have to stop this year and go, pupunta ko sa isang I have to find the scripture. Kailangan kong i yan. I think kahit yun lang muna. Nandito na yata. Okay. Kailang oras ako. I have to stop siya. Ano yung tinabasahin mo natin? I think it, ito lang yung scripture na i-share screen ko. Other than that, iduloy-tuloy ko na lang. Kasi na ang, gusto ko kasi ipakita lang yung sa 9 lang eh. Pero so, itong scripture na ito, we have, if we are going to start sa verse 6, kasi nga pinapakita dito, pinapa, pinapaliwanag ng kasulatan, How, how, did this lordship come? Paano yung kanyang pagiging Panginoon? Wow! Nagpaano siya naging Panginoon? Tinan mo. natin sa verse 6. Tinan mo. Who being, ito si Jesus Christ, the preacher, who being in the form of God. He, he is in the form of God. Tao siya. Pero ang scripture na ay nag-acknowledge, he is in the form of God. Form, God, form of God. He, he is God in man. No? do it na, hindi niya inaari na katulad siya sa Diyos. Tignan mo, tinan mo, binukod niya ang kanyang sarili, but made himself of no reputation. Tignan mo, binukod niya. And took upon him the form of a servant. Tao ang kinuha niya ang kanyang anyo bilang tao and was made in the likeness of man. And being found in the passion as man, katulad sa tao, he humbled himself and became obedient unto death. Nagiging, nag, nag, siya sa kamatayan. nung latigo, hindi ba? Kita mo ang, ang daming tanong sa kanya ni Pontius Pilate. Wala siyang wala siyang laban Hindi, siya, siya nagkikipagtalo hanggang sa pinaglalatigo, pinagsasaktan. Walang para siyang para siyang tupa na na dadalhin. Alam mo yung tupa, walang kibo yan eh. Kahit na binabalatan na tutulo na lang yung luha pero hindi hindi hindi, hindi sumusuko sa kamatayan. This is Jesus Christ. He humbled yeah. himself and became obedient unto the death, the death on the cross. Oh. Yung kamatayan na yun, yung pala yung ng kasalanan ng tao. Yung yes. kanyang dugo, yun pala ang so, pagbayad ng right. isa ano ng tao. Now, ito yung ginawa niya, now, tinan mo sa verse 9. Because of this, because of this, tinan mo, because of this, because of what Jesus Christ did, He obeyed His death, He offered Himself a sacrifice para sa tao, and because of that, Because of this, Pilipinas 2 9, ang sabi ng salita ng Diyos, Wherefore God also has highly exalted Him and given Him a name which is above every name. Hallelujah. Kita mo, yung pala ang dahilan dahil sa pagsuko niya sa pagbigay niyang kanyang buhay bilang alay, ipinagkalobo sa kanya yung pangalan na pinakamataas sa pangalan. Yung pangalan na yun, yung pangalan na yun, pinakamataas sa pangalan. Yung pangalan na yun, at the name of Jesus Christ, pakinggan mo natin, every initial bow, every initial bow, of thanks in heaven, things on earth, things under the earth. And every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Lahat pala, lah, Jesus name, lahat kayon. Right now, there are, alam ko, may mga taong, may mga taong doesn't believe, no? There are people who doesn't believe. He doesn't believe. There, there, there is nothing. He is just a man, a human being. Ordinary, katulad natin. Whatever, kung, kung ikaw ngayon ay hindi naniniwala, I have a message for you. Look, mayroon pong salita ng Diyos na nagsasabi, darating ang araw na ang lahat ng tuhod, ang lahat ng labi, ano? lahat ng uh, ikaw, ikaw tao na hindi naniwala ngayon, there will come a time, there will come a time na ang tuhod mo ay titiklop yan at ang dila mo ay magsasabi, Jesus Christ is Lord, siya ay Panginoon. Darating yan. It doesn't matter ngayon kung sabihin mong, I don't believe, yung, yung belief mo kasi, yung paniniwala mo, it doesn't help sa truth, ibig sabihin, kung ang truth ay naka-establish na, na siya ay Panginoon, ang pananiwala mo ngayon na hindi siya Panginoon, it doesn't help. It doesn't change. It doesn't change the truth that Jesus Christ is Lord. And one day, kung hindi ka man mananiniwala na ang pangalang ito, pangalan Jesus Christ ay Panginoon, kung hindi ka naniniwala ngayon, isang tiyak na bagay because heaven and earth shall pass away, but the Word of God will never pass away. Ibig sabihin yung salita ng no, Diyos na titiklop talaga yung tuhod mo at saka yung dila mo will alter sa mo talagang si Jesus Cristo ang Panginoon. This is the this is the Lord. This is the this is the name that we are preaching. This is the name that we are talking about. Jesus Christ